mga callers, be. Testingin, me. Testingin. Testingan. Testingin. Kay si Lola, ready na kaayo. Tawagin, me. Lipstick mo kinana. Talungan lang kay Aron na. Tawagin, me, kabrigada. Kita ko nang imong ipon lang. Para di kayo sungaw. 0965-725-1556 kabrigada para sa inyong mga basta na may gustong i-share ng problema. And then i-prepare na po ni mo yung kanta nga gustong i-play. Para at least mabalaan na mo kung anong gusto ni mong Paborito kanta. ng mga kanta. Yan. Tawag 0965-725-1556. Mga segment na siguro title ni Brad Kwan. Isumbong kay Lula. Og lulo. Sumbungan ng bayan, lulo mo ang lulo ko at lulo nating lahat. Testingan to ni Bian natin caller kabrigada ha. Hello? Hello? Nada, Brad? Sorry, wala. Numero 2, kabrigada. Hello? Hello po. Oy, Ayan na. babae ha. Mo-share ng problema. Sa Love Life po. Sige. Pwede na mo mabalali mong pangalan. Kung di mo gusto i-share ang imong name. Pwede man nickname or Alias. Si Ems po. Ems. Ems. Pwede na mabalan, Ems? Taga-diin ka? Taga Barrio Saisa. Bodots. Sige. Ems, pwede ba na mabalan kung pila edad mo? 23 po. Right. Problema sa Bali sa Love Life love po. life. Isumbong kay Lolo o Og Lola. lula. Go! Bali po, Brigada. Papa J, Buinonoy lang. Papa J. Kasi yung boyfriend ko po is taga Isulan. Tinaisulan ka na. Tapos, Sige. tapos nasa Tarlac po siya ngayon. Uy, nasa Tarlac. Tarlac. Kailan lang siya pumunta sa Tarlac? Mapatata. Balik kasi Papa J, LDR po kami. Ay, LDR. Te, kamusta ang LDR nyo? Okay man? Okay po. Okay lang. Pero kami lang nito sa sa bali Facebook lang. Never pa kami nag-meet. Okay. So, ibig sabihin, sinagot mo siya through Facebook lang muna. Yes po. Alright. Pero always kami nag-video call. Alright. Uy, sana all. Uy, sana all nag-video call. Te, kung nag-video call ka mo, nag-ano ka mo, hay? Gusto rin na eh. May nang klaro. Pila na ka months or nabot na bag years ng inyong relationship? Hindi Papa J, bali bago pa lang. Mga gaano ka bago? Pero 1 week? 2 months pa lang kami. Ay, nag-2 months ha. Ning kwan pa J, ning quarantine relationship. Quarantine. Ang manang vanilla sa kon. So, kamusta naman? Ano-anong gusto mong i-share nga problema about sa inyong dua? Okay man kayo ang inyong relationship? Sa mga kaupod ko, God, Papa J. Gahambal sila. Nga? Kay sundalo, manggod siya. Uy! Uy. Oo. Bakit? Soldier of fortune. Anong problema sa sundalo? Yakon sundalo. Oo. May armas man na. Bakit pala? May sundalo? Damo Tapos? daw chicks. Tuod ba na siya, Papa J? Depende. Oo. Pero Tumagot na si hindi man Lola, tanan. na? Oo. La kay si Lola ni Abi kay kaagi man ni ex nga sundalo. La! Dali lang. Dala di kaya ako pa nari na. Sabton ko na. Kalma lang. Kalma. Hi, Madam Ems. Ay, Good naman, morning Vice kanimo. Baw sa sitwasyon mo subong Inday. Na-advise na ni Lola ni pamati. Ari Inday. Ang advice ko sa imo, base ini sa akon agyan. Di bala maayo ang pagkuan ninyo kay siyempre LDR. Yan. Isa kag isa mayara sang panahon pero mas maayo gid Inday. Nga bago mo ibuhos ang tanan nimo nga pagpalangga. Siyempre babae ka, mahibaluan man na nimo kung matutod ang iya nga ginapalangga. Yes po. Dapat hibaluon gud nimo kung single ina o double. Kabalo ka naman nga daan, Inday. Sang burobatanon pa ako. Isa ako sa nabiktima sa mga matamis. Sa mga matamis kag mga upload nga mga balano nila. Napakilala sa akon, namakon mo nang pakilala sa akon nga soltero. Bao galiti mo kay may sidecar na.
Pero nagapasalamat lang Ah. ako, Inday, nga wala ko gigin wagay-wayang akon nga bandera ka ginhatag. Amo lang gito. Ang ma-advise ko sa imo, Ano la? kilalahon mo kag hindi ikaw magpadalos-dalos sa mga butang nga abi nimo siya na abi mo imo gali hindi. Inday, laygay ko sa imo, Alright. maghinay-hinay. Kaysa pag hinay-hinay, makaabot gigkag kanunay. Salamat la. Salamat sa imong advice. Grabe si Kuya, Lula. huwag gining Ato advice na si agyan Lula. gini Lula. Nagyang gina Oo. Alright. Isipon mo pa si Lula, hapit na gali mapusilan. Oo. Kaso naka-cover. Pero kung ako lang man sa imuhang sitwasyon caller. Ems. Ems. Ato nang ihambal nga siguro may mga sitwasyon nga may mga ingana nga sitwasyon nga may nakaila ka nga ingana ang natabo imong mga friends di man ginamalikawan kaya siyempre ang ginabutang nila sa ilang una-una nga pag membro sa mga ingana nga ma-assign sa iba naman ang karelasyon pero ato lang lantawan po dira sa kuha nga Dili kung sa tanan. kuha lang dili tanan. Pero Yes much po, better yes po. nga maging kung sa maging wais Correct. maging wais, maging alerto para walay bulilyaso. Yes. Kumbaga, binli po danay ang imong kaugalingon. Ayaw ibuhos ang tanan, kaya bago pa lang kamo. Salamat po. Ems, may song ka nga gusto na mo i-play para sa imo ha? Ano po, Marry Me by Jason Derulo po. Oy, Mary. Sabi ko gani, Ems, ligaw na bala ba? Ems, na kayo gusto i-greet? Greet ko lang yung pinsan ko dito sa Barriosay, sila Ray Ray, sila Kuya JJ, Alright. si Yang Yang, tapos mga utod ko ara sa banga, sila mga makagpapa po. Oy. Alright. Salamat, Ems. So, Ayo-ayo, Ems, ha? Alright.